Nah, yang lugar ini lebih umur. Jawa no mga kawan itu ya. Oh. Ini ay kambo. Wala nanda. Abi jadi berapa tahun? Kalau lebih hebat tu, mula ya. Mana? Ya, Inang kagilap bisa ningal kagilap. Oh. Seperti nga ako ni ba 20 ka media. Oh, unya, sa 21 ako pa di kuratan ako. Ah. Mga kaisa. Ano? Subot lain tani. Ah, nako. Animal ka. Sa 20 yung kupa. Sabi ng sapa. Ini ko kayo. Ningo man siya nga, 20 ang ana daw, media. Ika, 21 ako pa. Sobra na! Sobra! Ah, sabi niya ko sa pala. Para makabawi, hindi niya na pag-iha pa na ako, sinuloy di sa media niya, ka-20 ako pa, animal ka. Kasawa mo na naman. Gawa. Sarahan ko muna. Hindi ko na ko laliw eh. Wala ko na akong gumaw. Hindi mo maayo ako. Napadali. Hindi mga renta ka ako? No. Ako lang ko siya inong tama. Biraha ako, hindi ka 20, biraha. Kaya itong upa na ito rin. Upa. Eh, sino ibira man yan? Ika 20. Sabi, tanan. Buang. Oh, 20, sobra ko na kay. Sino ibira